let's start para sa ato ang uh, next topic, section 2-2, so subsets and set operation. So we have here the following objectives. Define the complement of a set. Find all subsets of a set. Use subset notation. Find the number of subsets for a set. Find the intersection unions and differences of sets. So again, if you learn this sa inyo ang senior high school, kung STEM ka graduate, advantage na nimo, no? Kay make sure na discuss na ning ano ha, ang sets. Pero kung dili ka STEM, dili ka kabalog math, mahadlok og math, no? Dayon wala kay idea unsa ni nga topic, wala na discuss sa inyong high school, okay ra kay na. Refresher ni siya nga topic. Okay? Dili ni siya kanang ano na, lisod na dayon, no? So, don't worry, ma-remember niya po ninyo ni tanan. Kay dapat na-discuss na ni siya sa high school, no? Refresher, recap lang tanan. Introduction pa ta, no? So, first nato diri i-discuss ang universal set for a given situation symbolized by U. Okay? Again, ang set nato capital letters dapat. Okay? Nire-represent natin ang universal set as U, the set of all objects that are reasonable to consider in that situation. Okay? Ang ibig sabihin ng universal set, lahat ng mga sets sakop na niya. No? Once we define the universal set in a given setting, we are restricted to considering only elements. So meaning, nasa iyatanan ang mga elements. Okay? So butang nato ang universal set kay kani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kani. Okay? Then the only elements we can use to define other sets in this setting are the integers from 1 to 8. Okay? So inana ang pag-define unsa ng mga sets. Okay? So kana 1 to 8 kay ang elements man nato kung mapansin mo na sa 1 to 8, 'di ba? So integers from 1 to 8. Okay? So para masabdan nato naatay Venn diagram. We will use this Venn diagram for the prelim. Gamit kining Venn diagram, no? Kay it visualize the relationship of the sets. So actually na ano ni siya developed by a man named John Venn in the 8 80s. So makita nimo dire kung makita nato sa diagram na atay universal set. So kaning rectangle na diagram, universal set. Dapat na ako'y makita nga U. Capital U. Somewhere, pwede diri ang U, pwede diri upper right, upper left, lower right, asa, bisag asa diha, no? Basta na U. Capital letter U. Klaro na siya. Kay mo na siya ang universal set. Meaning, kani ang diagram sa universal set, kaning naka-rectangle. Meaning, kung ano yung nasa loob ng rectangle, iyaan na tanang mga sets. Kaning sets, elements, iyaan na. Okay? Next nato diri ang A. Ang A nato set. Kaning color red nga circle, set na siya. Meaning, yung nasa loob ng set, mga elements. So, iyaan ni 2, 4, 6, 8. Inana siya. Okay, nakuha ang Venn diagram. Okay, so, first nato i-discuss kay ang complement. A complement of a set A symbolized by A complement. So di ma-confuse ha, daghan ra ba kay tag mga symbols, mga terminologies, you have to familiarize that. Okay? Usahay ang pagbasa ani kay A complement, A prime sa mga other books, inani ang paggamit A complement, no? Na ginabutan nga C para siyang exponent, no? Pero para raise the power of C. Pero ang pagbasa lang nato is A complement. Ang ibig sabihin, yung wala sa set. Kung natay set A, wala siya sa set niya. No, mo na siya ang complement.
Okay? Para sa ato ang set builder notation, the complement of a set is A complement X such that X. So, ibig sabihin ng X, variable lang na niya ha. Such that, kaniyang pagbasa sa such that, ang mga elements nato dapat na sa universal set. And dapat yung elements din natin wala sa set A. Meaning, nasa labas ng set A. Ana ang complement. Nakakuha siya. So para masabdan nato, mao ni siya ang ang Venn diagram. So ang shaded, actually sa mga other books, gina-shade na niya. Ang shaded part lang ani sa A complement is kani siya. Basta sa labas lang ng color red na circle. Yun ang shaded part niya. Okay, yan ang complement. So kung ano yung nasa labas ng set A, ito yung original natin na set A. Diba? Pag sinabing complement, nasa labas ng circle, sa red circle niya, mo ng A complement. Okay? Mo na yung pasabot. Basta nasa loob pa rin siya ng rectangle. Okay? Universal man siya. Okay? Sige. Next na to. Finding a complement of set. Okay? So, kung makita ni mo din natay example, sa letter A, let U, kani, natay set. Then, ang A nato, WYZ. Kung saan na siya pagsulat as a Venn diagram. So, ako, mag-drawing kog Venn diagram. Tarong nga lang pag-drawing ha. Kanang, mas maayo mo gamit mo Paint or mo gamit mo og Microsoft Word. Okay? Ayaw mo ng Excel ug PowerPoint ha. Grabe na jud. No? So, gamit tag technology ha. Kay basin, di ka balo mo gamit og Microsoft Word. Anak, makuyawan na jud ko ninyo. So, dapat naman kabalo mo gamit kay basin di ka balo, nalisod na. So, magbutang kag U, magbutang pod kag A. Again, ang A, any alphabet letter lang na siya ha. Pero ang U, fixed jud na nga U para klaro nga universal set. Pag A, set A ang tawag ana ha. So, dayon, pagkahuman, kay butang na to ang mga elements. No? So, klaro na siya ha. Ang ato ang mga elements diri, kung ano yun sa loob ng universal set, mautpod na nga ibutang. Okay? And then ang complement sa universal set, wala niya gibutang ang diagram. Mag-drawing na lang ko para klaro na lang. So kung kaniya nga tong Venn diagram, butang na tog circle na diri ang A, mo ni ang U. Unsa man ang nasa loob ng A? So tanaw ka ani unsa yung mga elements niya? Somewhere ba bisag asa nimo ibutang ay walay X sa noon. Y then Z. Bisag somewhere, bisag asa na ibutang dira basta nasa loob ng circle sa A. Okay, circle lang atong gamiton ha. Pwede man diamond, pwede ka mag triangle, pwede ka mag square, pwede raman, no? Pero ang atong gamiton kay circle lang ha, kay para mas dali. Ayo i-complicate lang. Dahil ano yung mga wala sa A? Ano yung mga wala sa set A ng mga elements? So ang answer niya kay X then V. 'Di ba? So ibutang nimo ang X ug V sa labas ng circle basta sa loob ng rectangle. Okay? Na klaro na siya. So butang na nimo dira X. Dahil diri nimo ibutang ang V. Ana ra somewhere. Basta klaro kayong pagkabutang sa diagram. Okay? So next nato diri is to write that into a rooster method. Isulat lang nato na siya, no? A complement is equal to Vx. Make sure nga naatay pair of braces separated by a comma. Okay, klaro ni siya ha. Kay pag walay pair of braces, then walay comma, minus points jud na. Okay.
Mo na siya ang importante jud pag magsulat ta og sets. Nakakuha siya. Okay? So next nato diri, what we call the subsets. So ang subset, if every element of a set A is also an element of a set B, then A is called subset of B. Then the symbol nato sa subset is kani. Makita raman ninyo nino. Ngani ang symbol sa subset used to designate a subset. In this case, inani ang pagsulat. A subset B. Okay? Klaro ni ang pagbasa ha. A subset of B. So, dapat dalawa yung set natin. Make sure capital letter ang mga sets ha. No? Any alphabet letter. So, pwede tayo gumamit ng A, B, C, D. Basta capital lang ha. Para ma-represent nato ang set. Okay? So, next nato diri. Natay mga bantayanan nga every set is a subset of itself, no? Pwede nimo siya i-subset ang iyang kaugalingon. Every element of a set A is of course an element of a set A. So you can write A is a subset of A, no? Para masabtan ninyo ang pasabot ra ng subset, meaning daghan elements ang isa, ang B kaysa sa A, no? So parang ano lang siya, parang sa mathematical lang nato, no? Ang subset, ay, wala na ako ng ano, magsulat sa ko ha. Ang subset, para lang siyang less than or equal. Napo inani nga subset, so para siyang greater than or equal in mathematics sa mga in layman's term. So kung mingon kag A is a subset of B, ibig sabihin yung B maraming elements kaysa kay A. 'Di ba? So pwede nimong iingon ang A subset pod niya yang itself. Kay para siyang 'di ba greater than or equal, less than or equal. So pwede pod ang iyang itself nga i-subset niya. Nakuha siya? So don't worry, we have an example naman. So gitagaan lang tamog mga definitions pa jud para makasabot pud mo unsa na siya sa paggamit. Next, empty set is a subset of every set. So tanan mga sets nato considered ang empty set. So the empty set has no elements. So for any set A, you can find an element of empty that is not also in A. Okay? So para masabdan ninyo na atay example, finding a subset of a set. So karon, find all the subsets. So again, ang technique ani na atay ginatawag na to the power of n formula. So kani nga formula ginatawag ni siya power set ano sabi ni formula. Okay? Ginatawag siya power set. So ibig sabihin ang n nato ginatawag na siya og number of elements. Okay? Ang ato ang n. Number of elements. Okay? So ibig sabihin kung makita nimo diri sa example nato, pila man ni ka element? 1, 2. Duha ra ka buk element. Basta separated via comma and pair of braces. Makount lang nimo ang number of elements nakuha. So natay to the power of 2. Okay, saan galing yung 2? Number of elements. Okay, ang n. So pag to the power of 2, pila man na siya? 4. Meaning there are 4 subsets. Dira lang na siya ginabasihan. Diba? Dali ra. So ang solution ani, ang itself, you can subset the itself by according sa ato ang properties gingon previous slide nato. And next is the null set. No? Kay ingon ba siya no every set kasama ang empty set, null set. Okay? And ang singleton. Ano yung singleton? Okay? Again, ang singleton nato kay the one element.
Kasama yung one element, singleton. Ayan, para isulat na to. Ang ibig sabihin, isa lang yung element niya. Isa lang yung element sa set. So kasama yung cold, yung singleton ng cold, then ng flu. So upat kabok ang subsets. Okay? Again, ang subsets automatic na adjud ang itself and ang empty. Automatic jud na sila. Okay? So that's the answer. So ang answer ani ha kaning upat. Kung mangita ko og number of subsets, you have to list down all of that. Basta na ay braces and separated by a comma kung duha ka book. Okay, so careful ani ha kay usahay kay makaingon og sayon ra pero dapat careful ta sa mga gagmay details kay critical kay kung mag-check og mga answers and solutions. Okay? So next, proper subset. Proper subset if an A is a subset of set B and it's not equal to B, then we call A is a proper subset of B. Then we write that as A proper subset B. Kung mapansin mo, wala na yung dash sa baba. 'Di ba? Wala na. So ang mabasa ani kay proper subset. So kung naka-remember pa mo kanina, 'di ba, ang kaning proper subset para siyang less than. Meron ring ganito nga symbol. So para siyang greater than. Okay? So ang ibig sabihin ng A proper subset B, dili na siya equal ha. Dili pod pasabot nga ang A proper subset of B in ani pod A proper subset of B, okay? Dire B proper subset of A ang pagbasa ani. Okay? Pero they are not equal. Not equal na ha. They are not the same kung ibaliktad nimo ang symbol ani. Okay? Pero kung mogamit kag A proper subset of B, the two sets are not equal na. They are not equal. Nakuha? Kay nga naman, kay mas daghan nag elements ang B kaysa kay A, no? So mo na siya ang pasabot sa proper subset. Na gets na siya. Kay ningon bi ako ganina, the same ra na siya mura siya less than, greater than, but they are not equal. 'Di ba wala naman akong sinabing ganito na less than or equal, 'di ba? Ang isa nga symbol pa ani gyapon proper ay subset di ay subset. So, the same ra na siya sa greater than equal, 'di ba? So kabalo jud ka kisay daghan og elements isa ang dili. Para naman sa Venn diagram, inani ang proper subset. Okay? The Venn diagram for a proper subset is shown in the figure. So naka-universal set o nata-universal set dire ginabutang lower right na symbol. Dayan natay A 1 3 5. So meaning yun nasa loob ng red circle, make sure nga na dadto ang mga elements. Nakuha siya ang set A. Okay? Again, ang set A ha, ako na yung muhatag para na ipangalan aning elements. Pangalan man nato unsa na nga set. Si pangalan ani nga set A, set B, set C depende sa problem ha. Kani pangalan nato set B. Ang set B nasa loob ng elements niya ay sa loob ng blue circle niya ang elements kay 1 and 3. So ina ni ang drawing. So you can write now B sa proper subset of A. Klaro? Kay nga naman B proper subset of A. Taro nga pagsulat ha, dili na siya letter C. Proper subset ha. Meaning maraming elements ang A kaysa kay B. Kasi yung elements ng A, 'di ba tatlo? There are three elements, 1, 2, 3, 'di ba? 3. The set B, dalawa lang, 1, 2. There are two elements. So, B sa proper subset of A. Nakuha. So, yung wala naman sa A at saka sa B, hinang complement. So, natay 4 og 2 sa gawas sa circle nila.
Pero nasa loob ng rectangle kay universal set man ni. Nakuha siya. So you have to practice ha. Dagan ra ba kay tag Venn diagram sa assignment quiz exam. So you have to practice this. Next, how to to find all the proper subsets. So ang formula ng proper subset is the power set minus 1. Maura na siya. Power set minus 1. Ibig sabihin, hindi kasama yung itself. No? Hindi nakasama yung itself niya. 'Di ba kanina yung naunsa man ni. Tingala ko song gisulat. Itself, ayan. No, hindi nakasama. 'Di ba ganina yung example nato sa sets subsets kasama yung itself at saka yung empty set. Okay? Karon pag abot sa proper subset, hindi na yung kasama yung itself niya. Ang kasama lang automatic na niya nga appeal kay ang null set. Dapat familiar mo ani nga symbol ha. Null set, empty set, o parehara na. Okay? Automatic ni siya sa tanan. Okay? So how to write all the proper subset? So pwede nimo isulat mo na ang singleton nila, marketing, English, psychology. So isulat nimo yung singleton nila, yung one element. Dayon next is tagduhan na sad with a combination. So pila man ang combination, tulo man sila. So tulo pod. Tulo kabuk ha. 1 2 1 2 3. Ayan, 1 2 3. Tulo kabuk nga tagduha. So marketing English, marketing psychology, then English saka psychology. So mo na siya. Okay? Ang final answer. So the answer they are 7. 1 2 3 4 5 6 7. 7 subsets. Sorry, 7 proper subsets. Kasi iba yung subset sa proper subset, 'di ba? So make sure klaro ano yung pinagkaiba ng subsets saka proper subsets. Okay? So make sure klaro ni siya ha ang difference sa duha. Okay? So proceed ta sa ato ang example. So ang question dere, understanding the subset notation. So your goal here is to decide the statement true or false. Yun lang, true or false raman ni siya. Okay? Tanan. A, B, C, D, F, G, H. So first nato dire, letter A, true or false. So dapat naway nasabtan ha unsa nang proper subset. Okay? So kung mapansin nimo, asa ang mas daghan, di ba niingon ko ang subset kani ang proper subset. I-familiarize nato ang mga symbols ha. Kay basin malipat jud ta. So kung mapansin nimo, this is subset, paana siya, di ba? The same siya sa inani nga symbol. 'Di ba? Less than or equal. So meaning dapat dako ang symbol dako ang ano dire, number of elements ang B kaysa kay A. So dapat dagan elements dire kaysa dire. 'Di ba? Nakuha. Make sure ang set pod ani yung mga elements nga naa dire dapat naapod siya dire. So this is true. Nakuha. Kay base na yung mga tana ba, what if 4 ni siya? No? Dili na ang false ng answer. Kay dapat ang kumingon nga tag subset, yung mga elements dito nga 1, 3, 5, 7, make sure naapod siya diri. Yung mga particular elements naapod diri para matawag jud siya og subset. Okay? Next. Kani. So false kay di pwede ang itself. Sa kasabi ko lang, no, this is proper subset. Bawal ang itself niya. No? Letter C. So kung mapansin mo sa letter C, ginatawag ni siya og set builder notation. So ibig sabihin naatay dummy variables kani x such that.
So after aning such that kaning akong gibox kani ang ginatawag ni siya descriptive phrase. Okay? Ang ibig sabihin even number. Okay? So ang n ginatawag siya natural number. Okay? So dapat naka-remember tao sa ng natural number ha, kay mo na lagi. Basin hindi naka-remember. Ang natural number is a counting number, mag-start kag 1 and so on. Infinity na dayon. 1, 2, 3, 4, 5. Counting number lang, infinity. Walay labot ang fractions, decimals, radicals, kanang mga square root. Walay labot na ha. Dili pod apil ang 0. Kay kung mag-start kag 0, 1, 2, 3, whole number ang tawagan na. Whole numbers. So muna daghan kay klase nga number. Napoy integers. Okay? So mo nang challenge, no? Nga i-remember na tong mga klase-klase nga number ha. Even number, di ba? Mag-start og 2, 4, even natural number. Mag-start og 2, 4, 6, 8. Di ba? 2, 4, 6, 8. Di ba ang 0 kay even number pud na, di ba? Pero, pag sinabi nating even natural number, di ba? Natural number, walay labot 0. Di ba? So, mo na mag-start kag 2. Dahil butangan lang na dahil natog ellipsis. Ang ellipsis is ang 3 dots nga nag-emphasize siya continuation siya or infinity. Okay? So mo na siya ang even natural number. Pag sinabi lang natin pag sinabi natin even numbers, mag-start jud kag 0. Even numbers ra man akong giingon. So inani siya. 0, 2, 4, 6 and so on. 3 dots na lang dayon. Okay? Element ba siya sa natural number? Is it true? Naa ba siya? Subset ba siya? Kani? Subset ba siya? Ay, wala ko nasulat. Subset ba siya sa natural number? True or false? Kay element man siya sa even number. So next nato dire is not a subset. Not a proper subset rather. Kay ang symbol in ani not a subset. Pero pag walang dash naman tapos na slash, not a proper subset. So kulang na siya. Okay? So true or false, no? Next nato dire is words na sad. Lake Erie, Lake Huron. Ang tawag ani kay descriptive phrase or descriptive method. Kinaka-words man siya. Di siya parehaan ni. Naka-rooster method or naka ano siya, set builder notation maning tawag ani. Okay? So lahi-lahi ang mga klase na to nga set pag designate nato. Next, ang empty, no? Proper subset ba siya sa 5, 10, 15? Kani, ang letter F, klaro man ang answer ana. True ang answer ana. Subset, proper subset man na siya. No, ang letter E, mag-internet jud mo, no? Ang the set of Great Lakes ba is naa by Lake Erie and Lake Huron, naa ba siya? Or hindi? Kay naka not proper subset man siya. Letter G, ang answer ana false. Kay nga naman ingon bitaw ko nga dapat mas daghan elements dire kaysa dire. Hindi pwede magkabaliktad. Okay? Kay ningon ba ako ang subset para siyang less than or equal. So dapat mas daghan elements dire. Butang nato B kisa kay A. So false jud na. How about this one? False gyapon kay ang empty set wala ba element. Ang 0 nanay element singleton na dili pasabot nga 0 wala, no? Basta kung naay element sa sulod sa braces na-adjud na automatic singleton naay element. Pero pag wala like this braces lang walay laman, empty set pa rin ang tawag ana. The same ra na siya sa symbol na empty set. Okay? So tanawon nato ang ang iyang
answers, no? So tanaw na to natay answer key. Ang solution sa letter A, true. Ningon bitaw ko true ang A, 'di ba? Kay mas daghan man ng 1357 kaysa sa 135. So true. Letter B, false. Kay you cannot uh, proper subset of itself, walang ganun na properties pag proper subset. Letter C, ang even number, sa may mga elements ani, sa may mga naa sa x greater than 10 nga even number. So mag-start kag 12, 'di ba? 12, 14, 16, 18. Tama? Unya kay natural number ba siya? Yes, natural number na sila. Okay, basin wala kasabot og natural number ha, counting number na. Okay? So para masabdan ninyo, atong isulat. Okay? Ay, so inani. So kani siya nga part, kani ang pasabot ra ana kay 12, 14, 16, then butang na natong ellipsis. Tulo ka dot. Okay? Kasi continuation man gud siya. X is greater than 10 baya. No? So proper subset of unsa man ang natural number. Magsugod kag 1, 2, 3, continuation dayon up to infinity. So mas maraming ang nasa loob ng natural number kaysa aning x element of e and x greater than 10. In-ana siya. Okay? So the answer ana kay tanaw na to ha. True or false? Di kakasabi ko lang, no? So again, you have to think critically aning subset ha kay dili ba na siya sayon sa pagsabot. Okay? True ang answer. So puli klaro to ha. Letter D. Letter D nato is not a subset. So correct, letter D. Okay, kung napansin mo nakarambol raman ang R, S, T, then T, S, R, nakarambol raman ng mga elements, but still they have equal number of elements, but proper subset man siya. Pero kung napansin mo not proper subset ang nakabutang, 'di ba? So sakto ra pod. True siya. Kaya dili man sila proper subset, dili para sa letter B nga problem nga ang itself niya yang gi-proper subset false jud na. So mo nang they are not a proper subset of itself. So letter D is correct. Letter E, false. If you check internet, ang Great Lakes, okay, subset siya of the set of Great Lakes. So dapat ang correct answer ani is a subset. Okay? Kay kung napansin nimo gi-slash man gud ni. Subset dapat. Proper subset. Ayan, para klaro. So false ang answer. Okay? Next naman letter F, true. Kay ningon naman ko tanang mga empty set apil jud na siya. Okay? Sa subset, sa particular set na to, no. So proper subset, letter F, correct. Letter G, false. Letter H, false. Okay? Na-explain ko na kanina yan. Anong false? Okay, so kaya ra, igura ka nag-true or false, but you have to understand, no, ang particular problem na to. So you don't need to explain pag moabot ni siya sa exam na ako'y mga true or false sa exam or assignment quiz. Direct answer na ta ha. True or false na direct. So you don't have to explain pa. Ang purpose lang aning solution kay na explanation lang. Okay? So mo na ni siya akong pasabot ang technique para may bawaan nimo ang number of subsets and proper subsets. So ito yung sinasabi ko sa inyo na ginatawag ni siya og power set. Kani to the power of n minus 1 para sa proper subsets.
So inana ra ang formula. So you have to take note all of this. Kay importante kining mga formula pag abot sa mga next discussions nato, no? So mo ni ato ang guide sa table nato. Okay. Sa table nato, kung mapansin nimo na atay number of elements ang n. Okay? So kung makita nato diri, natay 0, 1, 2, 3. Di ba? Pag 2 to the power of 0, 1. Kabalumantaan na ha. 2 to the power of 0, 1. Basic, ano na siya ha? Exponents. 2 to the power of 1, 2, to the power of 2, 4, to the power of 3, 8 subsets. Number of subsets. Sa next naman, yung proper subset, to the power of n minus 1, minusan lang ni mag 1. So, 0, 1, 3, 7. Mo na siya ang number of subsets. Proper subsets, rather. Okay, so ready na. So, dirita, finding a number of subsets of a set. Okay, so natay, letter A, find the number of subsets of the proper subsets of a set. So, i-count lang nimo. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di ba? There are 6 elements. So, to the power of n, it's just to the power of 6. Okay? Napod tayo, sa subsets ni Saha, kaning subsets. Ayan. Then, ang isa, proper subset, PS na lang. Okay. Taas kaya kung sulathod. No? To the power of n minus 1. Di pila man na. To the power of 6 minus 1. So, pila man ni? Diba 2 times 2, 4 times 2, 8, 16, 32. Diba? Ang isa, 31. Ay, dili di, 63. Nakulimot na noon ko. 63 o 64. Nakulangan ng times 2 pa di ay. So, to the power of 6, 64. Okay? So, kung mapansin nimo, daghan kayo og subsets ang to the power of 6. Pag abot sa proper subsets, minus 1 lang ka, so 63. Okay? So, naklaro to. Inato ra ka mag-compute. Kabalo ka nga 64 ang subsets, but kung imo siyang ilista, taas kaayo siya. Kung imo siyang isulat into words, isulat nimo tanan mga elements ang kanang mga subsets more taas kay siya, no? Explain why the number of proper subsets for a set is always one less than the total number of subsets because hindi kasama yung itself niya. Okay? Ang original set, hindi siya kasama. So, na-explain na ako na kanina. Excluded, okay, from the list of all subsets. The original set itself. So, mo to siya. Okay? Nakuha nga nung 64 na lang yung, ay 64 yung subsets, proper subset 63. So, ang isa ato ay labot, ang itself niya. Okay? Na subtansya. So, next nato dire is the intersection. So, ang intersection nato is set A, B. Duha ka book ka set ha. Symbolize A intersection B. Okay? Ito yung symbol ng intersection. Ibig sabihin nga dapat yung dalawang elements may magkapareha. Okay? Intersection. So, para sa set builder notation nato, X such that X element of A and X element of B. So kung mapansin mo natin, ginagamit na word na and. This is very important because it emphasize nga intersection siya. Okay? Dali ra ni siya. Kaya ang pangitaon lang nimo ang magkapareha na element sa duha ka set. Okay? So nakuha siya sa definition. So munang ningon ko sa inyo dapat naamoy pen and ball pen ha kay ay pen ball pen noon pen and notebook kay daghan kay mo sulaton daghan kay formula kung ako ni sa inyo mga formula na inyo isulat no
You don't have to copy all of this. Okay? Pag, summarize lang, mga formulas ra important. So, example, natay duha ka set. A, B. 10, 12, 14, and 15. Mo na ang nasa loob sa red circle. Sa color blue circle naman, set B ang tawag. 13, 14, 15, 16, 17. So, kung mapansin mo, ang shaded part lang, di ba nakita mo na shaded part lang dire, shaded portion na to, mo na siya ang intersection. The same element sa duha ka set. So you write that A intersection B. Okay? Inani ang proper way ang pagsulat ha. A intersection B is equal to 14 is equal to 14 then 15. Naklaro to siya. Make sure separated by a comma then pair of braces. Okay? A intersection B. Asagi ka ng 14 and 15 na adiri. Kay mo man na ang common elements ng dalawang set. Nakuha siya. So, pag drawing ani, ang drawing sa Venn diagram nato. Okay? Ang universal set, yung nasa loob ng rectangle nato, kanitanan. 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kana tanan. No na iya sa universal set. So mo na naay mga sets kaning mga circles para makita na to ang specific. Okay? So nakuha siya ang drawing na to for Venn diagram. So we have an example. 3 experimental medications are being evaluated for safety. Each has a list of side effects that has been reported by at least 1% of the people trying the medication. This is a blind trial, so the medication are simply labeled A, B, and C. And then we have here the following side effects listed below. So natay A, side effects, medications niya. So given na niya, na ani ni sila, given na. Then ang goal lang nimo is pangitaon lang ang intersection nila sa particular set. Okay? So sa set A, intersection B, ina ang proper way ha sa pagsulat. Kay basin pag-abot sa exam quiz assignment kay di kabalo mo sulat, walay inani. So dapat apil ni. A intersection B, then isulat unsay common, unsay pareha nila nga element. So kung mapansin nimo naay na siya sa A o B. So isulat word by word jud ni siya kay words man ang gigamit nga element dere. Comma sabay pareha nabay night sweats wala. Nervousness o isulat kay naa may pareha. Okay? So inato ra. Dali raman kay ni siya actually class basta careful lang jud ka mata-matahon ra na mata-mata method dili man kay siya taas ang solution no careful lang ka sa pagbasa ani nabay dry mouth blurry vision nabay pareha ba sa PCAS element wala di ba fever meron wala trouble sleeping naba kay makikita nga trouble sleeping dire swollen feet naba so wala so your final answer ani kay ano ra nausea and nervousness. Okay? So, klaro ni siya. Then, don't forget to write a pair of braces. Okay? Butang na to. Close braces. Then, separated by a comma. So, muna ang A intersection B. Okay? Nara. A intersection B. Para naman sa B intersection C, nausea, blurry vision, and fever. So, muna ang common elements nila. Okay? Nausea, di ba? Naipareha dire sa B. Blurry vision kay naipareha pod sa C. Sa set C o set B. Unsa pa? Fever. O di ba? Mao to. Okay, di man kay siya lisod. Word by word ra na ha, mangita puro words ba ni ang mga elements. So inato ra, separated by a comma and then pair braces. How about sa
A intersection B, intersection C. So meaning sa tatlong set, ano yung nag-iisang ano nila word pareha sa ila, common sa ila no? So naa kayo nakita nga no siya set A, set B and set C. So kailangan triplets. In other words, nga dapat kanang pareha jud ang tulo ka set na common sa ilang tulo. So kung isa ra mo makita, and then that's the answer. Okay? Ang proper way ha kung mag-encode mo sa inyong assignment, quiz, exam, inani ang pagsulat ha. Dapat na ako'y makita nga symbol. Kaya na usahay katong mga other students na ako sa last semester kay naglisod lagi sila nga. Sir, saan na ako ni paggamit pag-encode ani sa intersection, no? Paggamit og Microsoft Word na adjud na ni sa Microsoft Word, okay? Dili kay na siya lisod bas hindi lang jud mo kabalo mo gamit og technology. So dapat kabalo na. No, wala tayong choice. We are in the digital age, so you just have to adjust. Kabat ka lang, dapat ka ba mo gamit sa ato ang internet, sa Microsoft Word, Excel, PowerPoint, mag-Adobe, tawag gani, gamit og Paint, 'di ba? So mo na siya ang challenge. So kung di ka balo, i-learn dapat, no? Kay in the next second year, third year, fourth year, murag gyapon. Dapat mo learn mo ana. Okay? Next, disjoint. So, ang ibig sabihin ng disjoint, walang intersection sa dalawang set. Empty siya. Yun lang. No? So, example, the set of students who stopped attending class midway through the term and the set of students earning A are disjoint because they can't unmember of both sets. Diba? Meaning na ay nag-withdraw, nag-stop attending class. Do you think the same ba na siya sa students earning A nga grade? Dili. Dili jud na sila common. Dili na sila pareha. Student nga dili ga attend og class niya dako kay score earning A. Ang A ang ibig sabihin ng A ha kanang flat 1 mo man ang highest grade sa mga other school. Gagamit kag A, A minus A plus, B minus B plus. Ina naman na. Okay? So disjoint siya. Walay common intersection or wala dyan intersection. So kung makita nimo sa Venn diagram nila, hiwalay ang dalawang circle. Walang nag-overlap. Yung intersection nag-overlap. So makita jud mo ang shaded part or shaded portion ato. Okay? So kani walang shaded portion kasi disjoint. So ang symbol ana A intersection B is empty. Empty set na siya, automatic. Okay? Next na to nga symbol is a union. The union of two sets A and B symbolized by A union B. So mo niya nga tong symbol sa union baliktad na sa intersection. Di ba yan yung intersection kani ang union. Makita na siya sa Microsoft Word. So explore unsa ko na paggamit ng mga symbol. Huwag gumamit ng letter N. Daghan kay mga uban students gagamit og letter N, capital U, small u. Ayaw, mailhan man ako. Okay? Ang ginagamit nato for union or, again, remember again ha, ang and, intersection ng or, union. Ibig sabihin, the set of all elements are either set A or set B. Mo na nay or. Katong ganina sa intersection and. So ang set builder notation nato A union B X such that X naa sa A or naa sa B. Okay? Ang ibig sabihin ng or either. Okay? Either naa sa A or naa sa B. So meaning lahat ng elements ng A or B. Kopyahan nimo tanang elements niya. So ang shaded portion nato dire is lahat ng nasa loob ng circle ng dalawang set. So ang shaded part is kani. Okay? Kung makabantay mo sa shaded portion, walay labot ang nasa labas ng circle. 'Di ba? So tanang elements. Basta hindi repeated. Not repeated ang elements ha. Kay
Wrong spelling na akong tingala pod ko. Di siya repeated ha. Kung mapansin nimo dire, bahalag na ay 5 sa set A o sa set B, naapod tay 20 sa set A o sa set B, ang pagsulat na dayon sa union kay iisa na lang. Isa ka 5 o isa ka 20. Kaya ang mga ubang students manggod ang pagkabalo nila sa union kay isulat pa ng elements para sa union. Dili ina na ha. It should be not repeated elements na siya. Kung makakita duha ka 5 sa A ug B, isa lang ka 5. Then you copy 10, you copy 15, 'di ba? You copy 20. Pero isa lang ka 20 ha, kay na may 20 sa B. You write that as 1 na lang. Iisa na lang siya. Then 30, then 45. Tanan elements isulat basta hindi repeated. Klaro kay basit pagabot sa exam kay pag inana na pod. Sayang ninyo ma-perfect. So sayo na kayo ni siya class basta kabalo lang jud mo sa rules sa sets. Dali ra kayo ni siya ma-perfect ra jud na ninyo ni. Okay? So, ang proper way sa pagsulat is inani. Kani akong gusto nga makita, ha? Kay mga uban students, kay direct answer, kanira ako makita. So, isulat gyapon ni. A, union B. Okay? Sa Venn diagram, pag drawing, inani pod ha. Dapat na ay rectangle. Kay pag walay rectangle, wrong jud na. Walay points. Dali ratahan na. So, dapat na ay universal set. Given na kay na. Fixed jud na. Naa jud na. Okay, so we are referring to the example number 6 to find each of the following, then describe verbally what each set represents. A union B. So balik ta diri. Mo niyang pasabot. A union B. Mo niyang pasabot nga problem. Balik manggod ka diri. A union B. So ibig sabihin, you write all the elements. Basta hindi magbalik-balik. So tanaw ka sa A o sa B. So unsa man not kay nausea, so you're right. Nausea na may nausea dire pero you write that as one. No? No, next nato is night sweat. So daghan kayo siya actually. Daghan kay kag isulat. Okay? So wrong spelling wrong ta ha. Dayon make sure nga na ay comma, 'di ba? Separated by a comma and pair of braces. Okay? Nervousness. Next, kama na po. Then, rin ako isulat ha. Dry mouth. O, di ba, dagan kaayo. Inatura ang gamit nato para sa union. Okay? Medyo challenge lang siya kay pag words manggod kay daghan kay kag sulaton. Pero pag letters naman or ano lang siya numbers dali ra, no? Sulat nimo dire swollen feet, weight gain, di ba? Napa wala pa na human weight gain. No, grabe na jud ni. Daghan kay sulat, weight gain. Unsa pa no say blurry vision. So natay kama, butang kama diri, blurry vision dayon. I think wala pa nato nasulat, no? Dayon fever, then trouble sleeping, no? Nakuha fever dayon trouble sleeping. Then close braces na dayon ka. So di na maigo akong gisulat. So practice jud mo ani ha, nagets ni siya akong gibuhat. Kung na may pangutana, you can chat naman. Then close braces, tanan. So kung isulat, ganina, nausea, night sweats, tanan. Nervousness, dry mouth, swollen feet. Then ang akong next gisulat, weight gain, naa naman ni. Di ba? Blurry vision, fever, then trouble sleeping. Mo na akong ipang sulat. Then close braces na dayon, separated by a comma. So mo na siya ang A union B. No? Para naman sa B union C, okay? B union C. So ang imong isulat diri, din na ko ni siya isulat ha. So ang imong isulat diri kay weight gain, nausea, nervousness, kanitanan, blurry vision, fever, trouble sleeping. Mo ni imong isulat diri. Basta separated by a comma. Dry mouth, wala. Wala mo siya nagbalik-balik. So you copy that. Nausea, naa naman, blurry vision, fever,
Weight loss. Kay lahi man ni, weight gain man ni. Weight loss, then eczema. Mo na yung maisulat. No? So, nakuha siya para makita ninyo ang solution na diri. Mo na siyang answer. Di ba? Kakasabi ko lang ha, dapat hindi mag-repeat ang mga elements. List all the elements. A union B. So, this is the final answer. Okay? Para sa A union C man din ni. Kato ganina kay A, ay ano to siya, B union C. A union C, kani. Mo na siya ang answer. You write all the elements, basta hindi repeated. Okay? Pag naman sa last part, A union B, union C, tanan elements. Okay? So, inato siya. How about this one? Okay? So, ginatawag ni siya performing set operations. So, medyo challenge ni siya. Kaya nga naman, gagamit man tag combination of union and intersection. Kung makita nimo no. Pero ang tips lang nako ani, unaha jud ang naay parenthesis. Siya ang unahon jud. Union. Okay? A union B na sulat naman nato ning A union B, di ba? Kung makaka-remember mo. So, dire sa A union B, kani. A union B is kani. Kani ang answer, di ba? A union B. So, kani nga part, dayon, i-intersect nimo siya sa C. So, meaning, yung common elements na lang nila. Nakuha siya, common elements na lang. So, pag common elements na dayon niya, mora na dayon nimo ilista. Ayaw i-complicate ha. Dali ra manggud ana ni siya. No? So, ang answer ani, okay, sa A, ay, A union B intersection C is kani. Dry mouth, nausea, blurry vision, fever. Mo na lang ang answer. Okay? So mo nang niingon ko sa inyo pag mag-perform tag operation unaha jud ang parenthesis. Okay? Dayon next na pod is B union C. Di ba gi-explain na ako ganina ang B union C. So isulat sa jud nimo ang B union C. Ay sorry. B union C. Tingalak pod ko. C. Ayan, C ni siya ha. B union C, isulat sa nimo na siya. Tanang elements niya. Okay, yun ako isulat ha. Kay gisulat biya ako ganina. Dayon, intersect na dayon nimo siya sa A. Ibig sabihin, pangitaw na dayon nimo ang common elements na dayon niya. Okay? So, ang answer ani, kay nausea, dry mouth nervousness. Okay, so nakuha, diri ka magtanaw ha, kay basin na confused na mo, giunsa na to. Diri ang original na to nga example ha. B, union C. Okay, pagkahuman, intersection na nimo. Okay? So, inato siya. Medyo challenge ni siya, kay nga naman, okay, mas mayong manggod isulat na siya sa papel or isulat or encode nimo ang original problem para maka-answer ka aning step by step niya using the parentheses or operations niya. No? Kay naman ang solution na diri. So practice mo ha kay dili kay kung mag-spoon feed ninyo. Practice mo giun sa ni pagkuha. Kaya ako ga-explain ra ba ako online ra ba ni. Okay? You understand how you get this. Yun sa ni pagkuha. Okay? So, i-practice na siya ha. Next naman, kanipod. Okay? Studihan na. Giyon sa ni pagkuha. Kaning A, intersection B, union C. Kaning nga part. Giyon sa na pagkuha. You have to practice the union and the intersection. Okay? Na kaya ra
Basi na kaya mukat na, no? So mo nang ingon bitaw ko na yung mga exercises para ma-practice jud ninyo ang union, intersection, no? So next nato dire is performing set operations. So kung i-go back nimo ang katong example, mo ni siya ang universal set. Okay? Na lang kay nakita nga bag-o, natay motor mouth, darting eyes, uncontrollable falling down. So mo jud yung original nato nga universal set. So kung mogamit na kag mga other symbols, no? Mogamit na ta og complement, mogamit na ka og intersection, mogamit na ka og union, tapos napay set operations nga nay parenthesis, mo ni siya ang challenge na. Nagkadaghan na jud, no? So ang tips lang nako diri, unaha sa jud ang complement, aya ka magamit sa parenthesis. So example, kani nga problem sa letter A, no? So sa letter A, unaha sa jud ang complement niya. Ang A complement, C complement, aya ka mag-intersect nila. So letter B, no? Unaha sa jud ang intersection. Kay mo man ang nasa loob ng parenthesis, aya ka mag-complement sa intersection AB. Aya kay complement din. Aya nimo i-intersect sa C. In ana siya. Okay? So mo nang niingon kog extra careful jud ka pag ginamit na lahat. Okay, nag-combine na ang mga union, intersection, complements. Careful jud ka. Okay, so mo nang pay attention jud ka sa mga parentheses. So first, we have to look back sa ato ang A. Di ba, morning A? Kani man ang original nato nga A. So, unsa man ang A complement? So, sa A complement, ang technique ana, tanaw ka sa universal. Tanaw ka sa universal, then i-check nimo ano yung wala. Ano yung wala dire sa set A. Mo na answer. Kaya syempre, complement man siya. 'Di ba? So, yung wala dadto, mo na dahil ni ang answer niya. Okay? So, ang answer niya, weight gain, blurry vision, fever, trouble sleeping, weight loss, eczema, motor mouth, darting eyes, and uncontrollable falling down. Mo na siya ang A complement. The same also when you answer the C complement. So, muna niingon ko dapat kabulo mo sa original set. Kasi ang goal ng complement, yung wala. Okay? Asa ka mo tanaw sa universal set. Klaro na siya. So, again, kakasabi lang ha, asang universal set. Giingon na diri. Giingon na diri nga slide, oh. Mo ni nga universal set. So, tanaw ka dira. Ano yung wala sa set C? So, mo na imong C complement. Night sweats, nervousness, swollen feet, weight gain, trouble sleeping, motor mouth, darting eyes, uncontrollable falling down. Medyo challenge ni siya class kay words manggod siya. Pero don't worry, we will have a review naman din how to use this. So, pag mao man natatanan. Okay? So, pag nakuha mo ang A complement, C complement, mugamit adayon ka sa intersection nila. So, unsa man ang common nila? Weight gain. 'Di ba? Sa A complement, may weight gain. Apoy weight gain sa C complement. Trouble sleeping. Naa. Napo dire. Unsa pa? Motor mouth. Naapoy motor mouth sa A complement, C complement, darting eyes, and uncontrollable falling down. So, mo na yung isulat diri. 'Di ba? So, mo na siya ang final answer nimo. Okay? So, your final answer para sa A complement, intersection, C complement is this one. Make sure separated by a comma with a pair of braces. Okay? So, mo na siya ang answer. Para sa letter B, mo na yung letter B, no? Medyo challenge jud ang letter B na to. A to section B. Sumurag na solve naman ning A intersection B. Tanaw ka diri. Na-solve na kanina mo ni. A intersection B, no say and nervousness lang, di ba? Nakuha. Letter A, tanaw ha.
nausea and nervousness lang ang A intersection B. Pag abot dayon sa complement, kay gi-complement ba ni? Di ba? Nausea and nervousness lang. Nga gi-complement man. So pag complement, tan-aw dayon ka automatic sa universal set. Di ba? So ibig sabihin ang nausea o nervousness wala na. The rest kopyahon. Mo na ang imong buhaton. So mo na ang answer sa letter B. Ako nga letter B akong pasabot, no? Wala pa ka na human. Gikopya na to. Intersect dayon ka sa C, set C. Okay? So sa set C, mo na dayon ni. Okay? Set C. Intersect nimo siya. So dapat kabalo ka sa set C ha katong original niya. Tan-aw ka dayon, tan-awon dayon nimo ang intersection. So ang answer ani kay dry mouth, blurry vision, fever, weight loss, and then eczema. So mao na siya ang ato ang final answer. So medyo challenge jud ni siya. Okay? Mo ning kopyaha, mo ni ang final answer, mo ni mong kopyahon. Mo na ang final answer. Okay? Challenge kayo siya, no? Abi na sayo, no? Pero murag malibat-libat ta aning akong ipang next na ako, no? Pero better nga naadjud mo'y paper and ballpen kay para masulat nimo ang given problem sa universal set A, B, ug C para maka-answer ka aning mga particular paggamit sa mga notations. Okay? So, naklaro ba letter B and letter A? Na-solve nato ni siya diri. Okay? Sa letter B, kamo na pod solve. Okay, dili siya assignment ha. Practice. Giun sa ni pagkuha. Na naman ang solution, na may answer key ani. Okay? But you have to practice how it come this answer. Nakuha ba? Practice ani ha. Kay dili tanan akong explain. Okay, so proceed ta. Difference. So the difference of a set A and set B, the set of elements that set A that are not in set B. So again, ang goal lang nimo kay mo-tan-aw ka sa set A, ang difference para siyang minus, tanggalon niya ang mga elements sa set A. Kung unsay naa sa set B. O klaro kay na ha, Bisaya nagalitaan ni. Okay? So ang set builder notation na to A minus B kay difference. Di ba kung naka-remember pa mo sa English conversion mathematics sentences ang minus difference, no? So x such that x x is an element of A and x is not in B. It's not element in B. So wala sa B. Pero yung mga elements sa A kinuha, tinanggal siya kung unsang element nimo sa A. Okay? Sige, A minus B, B minus C. O sige, balik ta dito sa original nato para klaro. A minus B. So, ang technique lang ani, kung unsay nasa left side, kani man ang left side, kana ang imong tan-awon lara. Ang right side kay ang B. Ang B, ang purpose lang aning nasa right side, siya yung bantayanan nimo nga tanggalon nimo sa A, set A. Okay? So, klaro na siya. So, inani, kung makita nimo sa set A, tanawang set A ha, natay no siya, natay, wala nawala naman, A minus B. So, now siya, naaba sa set B? Yes, so cancel. Tanggala na, di siya appeal sa pagsulat. Night sweats, naaba sa B? Wala. So, you're right, night sweats. So, again, kakasabi ko lang ha, kung ano yung nasa left side ng set, mo na yung bantayan, mo na yung tanawon, mo na yung isulat. Ang purpose sa B, kung ano yung nagkapareha diri, mo na yung tanggalon.
no? Kama, nervousness na ba? Yes, naa sa set B. Dry mouth, wala. So you write dry mouth. Write nimo ang dry mouth dayon swollen feet. Kay wala may swollen feet sa set B. That's it. That's your final answer. Ayaw na isulat ang mga elements sa set B. Walay labot ang blurry vision, fever, trouble sleeping. Walay labot. Mao nang niingon ko nga X is not element in B. Kay wa may labot ang B. X is element of A. So sa A kamo tan-aw sa mga elements, okay, sa set difference. Ang purpose sa B, tanggalon niya ang mga elements nga nasa A. Okay, klaro siya. Next naman, how about sa ano naman? Sa B. B minus C. As I remember ha, B minus C man to siya. So, again, kakasabi ko lang, kung unsa tong mga elements nato, sulat ko ha, B minus C. So, sa B ka mo tan-aw, sa B ka mo sulat. Sabi ang mga answers nato ha. Ang purpose ng nasa right side, si C na po ang nasa right side, siya yung taga-tanggal kung ano yung magkapariha na nasa B. Kasi yung B nasa left side. So, weight gain, meron ba? Sa C, wala. So, you're right, weight gain. Nakuha siya? Nag-gets ba? Grabe na kong in-explain. Grabe na kayo binisaya. So, kailangan kasabot ha. No, siya, walay labot. Kay naaman siya sa C. Nervousness, naa ba? Wala. So, you're right. Nervousness. Okay? Next. Ano sa pa'y next? Blurry vision. Meron ba? Meron. Tanggal siya. Ang blurry vision. Fever, tanggal ang fever. Kay naaman sa C. Trouble sleeping. Wala. So, you're right. Trouble sleeping. So, that's it. That's your final answer na dayon. Okay? So, inanara. Dali raman ng set difference. Careful lang jud ka. Ano, mata-mata method. Mata-matahon raman na nimo. You don't have to write the weight loss or eczema, dry mouth. No need na. Nailabot. So, ina na ang set difference. Okay? So, proceed da. Ito lang i-fast forward lang ha. Kaya dito pa natin sa set difference. So, mo na to siya. Nakuha. Actually, mo na ning answer. Gisulat niya dire ang solutions, night sweats, dry mouth, swollen feet para sa A minus B. Ina niyang proper way sa pagsulat ha. Bantay lang jud mo sa Moodle pag tanaw na ko sa inyong mga answers. Sa tarong nga jud pag encode. No? Sayon ra ba ya? Ina niyang gusto na ko makita ha. Para naman sa B minus C, weight gain, nervousness, trouble sleeping. Di ba? Sakto ra ang answer. So, ina to ra. So, sa letter C, kamo na yung answer ani. Okay? Kung makita ninyo dire, nag-answer naman good ta sa B, A minus B. Mo na namin ni. We already know that A minus B, night sweats, dry mouth, swollen feet. Unya, kay ang C, C na to, di ba kay A minus B. Unaha ang parenthesis, yung nasa loob ng parenthesis, A minus B. Pag nakuha mo na yung A minus B, tanaw na dayon ka sa set C. Tanggalon nimo siya. Ano yung mga elements nga naa sa set C, tanggalon nimo siya sa nakuha nato nga A minus B. So, muna yung pasabot, throw them out. So, only dry mouth is also in C. So, siya ang matanggal. Ang dry mouth matanggal. So, ang nabili na lang, night sweats at saka swollen feet. So, this is your final answer na dayon. Inatora. Kung sa man eh. So, muna yung final answer. Okay? Nakuha siya. So, we're done na, no, para sa ato ang discussion.